Kape at Kapu ni Diyos! Welcome to Batanes, the home of the winds, good sceneries, and the Ivatans, the pure, natural, and resilient people. Sama-sama nating liparin ang Kadulo-dulohan ng Luzon at sama-sama nating alamin at tuklasin ang kultura, tradisyon, paniniwala at sining ng mga Ibatan, maging bahagi ng isang mayawagang paglipad bilang mga agila. Together, we will soar high and we will take you on an exciting adventure throughout Batanes. Ano? Wara? Wara! Spread your wings and we will fly high. Trabang dulo ng Luzon? O ito na nga! Ang mga Ibatan ay kilala bilang maliliit, may kulay tsokolating mga balat at kulay kastanyong mga mata. Maliliit din ang kanilang mga noo, mga ipin ay mala perlas ang puti at makakapal na kilay. At kagaya ng mga Hapones, ang tribong Ibatan ay may lahing Mongoloid. Naninirahan ang mga Ibatan kasama na din ang mga Itbayat sa dalawang isla na madalas tamaan ng bagyo, ang Batanes Babuyan Islands. Ang isla ay may lawak na 21,000 hektarya. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, noong taong 2019 ay may naitalang 2,936 kabuuang bilang ng populasyon sa buong Batanes, kung saan ang kada pamilya ay mayroon lamang 3 hanggang 4 na miyembro. Kung pag-uusapan ng pamilya sa Batanes, ang pamilya ay hindi nagtatapos sa lolo o lola. Tinuturing din nila ang kapatid ng kanilang lolo o lola bilang pamilya. Kaya panigurado, masaya sila sa tuwing nagtitipon-tipon ang magkakamag-anak. Tsak, maraming dadalhin. Ang mga kabataan ay may kinalakhang pupulin sa kanilang araw-araw na pagbuhay. Ang mga lalaki ay tumutulong sa kanilang mga ama sa pangingisda, samantala ang mga babae ay naiiwan sa kanilang mga bahay upang tulungan ang kanilang mga ina sa kanilang mga gawaing bahay. Sabihin na, pasok! Families are like branches on a tree. We grow in different directions, yet our roots remain as one. Pat Conroy. Ang desisyon ng isa ay desisyon ng lahat. Malaki man o maliit, ang gagawing desisyon, sinisiguro pa rin ng mga taga-Batanes na ito muna ay isang guni sa bawat parte ng pamilya. Pag-aaral man ito, pagpunta sa abroad, o kahit simpleng pagpili lamang ng sapatos na susuotin. Uy, Ben! Alam mo bang iba't iba ang kalagayan ng tao sa Batanes? Alamin natin yan! The early Ivatan natives evolved into a system of governance in the pattern of barangalic society with a clear hierarchy of officials and members and defined roles and functions much like that found in a vote group. There were 4 classes of people in the prehistoric Batanes society: the Mampus, the Mapalans, the Kailayans, and the slaves. The Mampus and the Mapalans were the principals, who were the leaders, and the most prominent people forming the elite class of society. Hindi lang yan! Each cluster of houses or town was ruled by the Mampus, who held supreme, absolute, and independent power. His domain was divided into barangays, Idi in Batan and Saptang, and Hili in Itbayan. A group of people whose head was a Mapalan. Under Mapolones were subjects called Kailayans. Alipin since birth? Walang ganon! Nagiging alipin lamang mga Ibatan kung ito'y hindi nakakabayad ng utang o di kaya itong huling nagnanakaw. If he belonged to a higher class, he became one of the Kailayans. This brought a change of status. But, paano kung edukasyon na ang pag-uusapan?
Bagamat tila umiinog sa sarili nitong oras ang Batanes, di rin ito magpapahuli pagdating sa edukasyon. Sa katunayan, ang Batanes ang may pinakamagandang sistema ng edukasyon sa buong bansa. Sa mga nakalipas na taon, ang Batanes ang nauuna sa basic education. Ngunit kung trabaho naman pag-uusapan, limitado ang lahat, lalo na sa employment rate. Nakapako pa rin kasi sa agrikultura ang ekonomiya ng Batanes. Kaya natili ring mababa ang kita ng probinsya at nakadepende pa rin ang pamahalaan sa pondo mula sa national government. Kung tutuusin, sinasalamin ng Batanes ang problema ng Pilipinas. Taon-taong tumataas ang bilang ng mga college graduates sa bansa, pero wala namang sapat na trabaho para sa kanila ang gobyerno. Itcha-itcha daw po ino. Uy, ano yan ang aral mo? Ito? Ivatan language. The Ivatans have their own language, and it's called Chirino Ivatano, simply Ivatan, an Austronesian language spoken exclusively in the Batanes Island, and it's also known as Babuyan or Ivataan. The Ivatans have two dialects. The first one is the Basco Ivatan or Ivasay, and it is spoken on the main island of Bataan. The other one is the Southern Ivatan or the Isamurong, and which is spoken on the southern half of Bataan and the most southern island of Sabtang. Oh, Sab, ano yung suot-suot mo? Ito ba? Well, dito kilala ang mga Ivatan. The Ivatan are famous for their headdress, the bakul. It is worn by the Ivatan women to protect them from the heat of the sun. Ito naman ang kanayi and talugong. These are worn by Ivatans men, which are best partner with the wide green farmer's hat. A parade is also held in their traditional clothes, which are called the bakul kanayi. For their houses naman, the Ivatans build dakay houses. These structures are made out of limestone covered with a thick cogon grass roof. Their shelters are built this way to endure the frequent storms and strong winds they experience. Their culture is a product of a long history of struggle and adaptation to typhoons, rough seas, meager resources. It exemplifies the harmonious relationship of people with their environment. Rituals are an important phenomenon in the Ivatan culture. An example to this is during the harvesting time and planting crops. In fishing, there are cultural rituals that have to be executed. Ikapay Vanu-Vanua is a ceremony opening for the fishing season. The purpose of this ritual is to obtain the favor of the spirit dwellers of the sea. The ritual came from the belief that some superior beings own and control the sea and its riches. This is done by sacrificing a pig and letting its blood spill into the water. Also, there's Kamani-Dungan, an association founded by the elders to enhance their community life and cooperation, which is usually reserved for difficult tasks. Usually, takpayatep or the replacement of cogon roofs where volunteers give their services for free. Ang karagatan sa Batanes ay parehong kakampi o kalaban ng mga Ivatan. Nasa kanila na lang ang pagtatansya araw-araw sa dala nitong panganib o biyaya. Sa kasalukuyan, karamihan sa mga Ivatan ay Katoliko. Gayunpaman, may mga ilan pa rin naniniwala sa mga anito. Ayon sa kanilang mga ninuno, ang mga anito ay mga kaluluwang namatay at mga hindi nakikitang nilalang na naglilibot sa kanilang isla. Ivatans' literary tradition may be divided into the poetic forms, the prose forms, and the songs. To the non-song tradition belongs the Kabuni, Riddle the Pananahan, Proverb Lore the Kabata, Legends, Historia, Tales the Sisbayak, and humorous anecdotes. To the song tradition belongs the Kalusan, Working Songs the Laji, Lyric folk songs the Kanta, Songs of the Recent Provenance. Hep hep hep, uho ka na ba? Mag-healthy drink ka muna. Ivatan beer, manamis-namis, malasa at higit sa lahat ay healthy pa.
known as Wakay in Batanes. It's the staple food of Ivatans way back the early centuries. Due to the abundance of these tubers in the province, a healthy drink was produced. Ivatan beer. Ano? Cheers! Cheers! Kay Van, ang laki na nung nilakbay natin. Nagugutom na ako. Ikaw ba? Sakto. Are you already captivated by the beauty of the northernmost tip of the Philippines? The magical flight throughout Batanes continues as we discover and experience its food. Kung ang mga Ilocano ay may bagnet, sa mga Ivatan, meron namang lunis. Nakapiking na ba kayo ng deep fried pork from Batanes? Ang lunis na pinagmamalaking drink dish ng mga Ivatan gawa sa karne ng baboy na preserve gamit ang langis mula sa sariling taba. This is best served with supas or turmeric rice, another Ivatan specialty. May version din ng meatballs ang mga Ivatan at ito ang oven balls. Nagawa mula sa puso ng saging, fish, at meat na hinulmaan na parang pinipol. Definitely something new worth trying out. At ngayon, combination time. Puso ng saging, add meat, add fish, equals moving balls. Okay, continue. Traditionally, it is served with a dipping sauce of spice of vinegar, ketchup, or mayonnaise, paired with boiled fruit cups, using a big kabaya as a dining plate. Sandali! Combination time ulit! Para sa super the best sausawan. Suka, plus bawang, plus sili, plus luya, plus paminta, equals sinamak. Okay, tuloy lang. Ang dish na ito ay pwedeng may broth o wala. Ang ugat na may sabaw na galing sa pinagpakuluan ng buto ng baboy with garlic, onion, ginger, and tomato. I'm back! Buto ng baboy, add ginger, add onion, add garlic, add tomato equals the broth of urid balls. Ano, naagutom di ba? Hindi lang yan ang putahing Ivatan. Mayroon pa silang pikadilyo abaka, puno, arayi, payi, at maraming pang iba. Something visiting and going for. Marami talagang maipagmamalaking lutong buhay ang ating mga kapatid na Ivatan. Dahil sa bukod dito ay malasa at masarap na ipapakita rin nila sa kanilang mga putahe ang kanilang kinagisnan at kultura. Bay, may naghahalo sa baba. Angelo pangalan. Totoo? Paano nga ba hulihin ng lalaking Ivatan ang puso ng babaeng Ivatan? Bakit nakadina, Bay? Tinang, tulad ng tradisyonal na pandiligaw sa lalawigan ng Luzon, ang lalaking Ivatan ay tutulong sa babaeng kanyang napupusuan sa pamamagitan ng pag-iigib ng tubig at kung ano-ano pa. Usapang kasalan naman tayo. Ba't naiyak ka, Bay? Wala. Ang pagpapakasal sa kanila ay ginaganap din sa simbahan. Kada kasalan, tradisyonal ng mga taga-Batanes na sayawin ang Fundango Ivatan. Ang host ng kasiyahan ay tatawag ng dalawang mahuhusay na mananayaw upang umpisahan ang sayawan. Pagkatapos ng sayawan, hindi naman kailangan na magbigay ka ng regalo, pero mas maganda kung magbibigay ka ng regalo sa mga bagong kasal, hindi ba? At sa bawat bigayan, hindi mawawala dyan ang taga-kolekta ng mga regalo. A local wedding tradition we were told about is that if you are invited to dance, you cannot refuse. The custom is called Kapay Chakubut and it involves the whole community. The old practice is called Kapanayay, where selected men and women in the community serve as manayay, whose duty is getting people to dance. After dancing, guests in turn must offer their gifts, usually cash to the newlyweds. Ang pagiging artistic ng mga Ivatan ay kanilang naipapakita mula sa kanilang mga pananamit, mga bahay, at kanilang agrikultura. Ang kanilang mga sakahan ay napapaligiran ng mga puno na nagsisilbing windbreakers. Ipinapakita rito na ang mga Ivatan ay mayroong natural way to solve their problems. Batanes is known for its remoteness and Ivatans are no strangers to hardship.
The province famously is battered by strong winds and typhoons, leaving major damage in its wake. But no casualties. The isolation and hard conditions have built an enduring sense of self-reliance and communal commitment among Ivatans. Sa panahon ng pandemya, paano kaya napanatili ng Batanes ang halos COVID-free cases? Ang bawat Pilipino ay tanging umaasa sa mga teknolohiya ngayong panahon ng pandemya. Dahil yan ay paano mapanatiling may balita at kaalaman kung paano magiging ligtas. Samantala, ang probinsya ng Batanes ay matagumpay na maging ligtas ang mga residente nito kahit na kaunti ang kagamitang teknolohiya. Simula noong nagsimula ang pandemya, 3 lang ang naitalang kaso ng COVID-19 sa Batanes. Ayon kay Dr. Noel Bernardo, Dr. sa Barrios, sila ay napag-iiwanan ng iisang antas lamang sa isang ospital na pinagsisilbihan ang 3 isla sa Batanes. Wala rin silang mga pasilidad para itest ang mga COVID patients nila. But the question is, how do they manage to survive in these trying times? The people of Batanes led the local response. Musicians in Basco held a benefit concert called Musi Kahilian, a wordplay on the Itbag term for townmates Kahilian. Nurses and medical staff across the province mobilized. In the face of powerful forces, they confronted the difficult task of rebuilding, healing, and recovering, and they are all there for them. Their Kahilian in their time of Habang need. tumatagal, nasasaling nila ang mga Ivatan sa kanilang araw-araw na pagiging produktibo. Ang mga paniniwala, tradisyon, pamahiin at ang tungkulin ng bawat kasarian, manatawag nating pantay, ay napapasa na lamang sa bawat henerasyon at nananatiling buhay sa kanilang tribo. Halos magkapareho lamang ang inaasahang gawain ng mga batang babae at lalaking Ivatan. Ang mga batang babae at lalaki ang inaasahang magdikdik ng bigas bago magtanghalian. With mat and bangkito, they will know grain, segregating them into fine, medium fine, and coarse types. Ang pagmamahal ng mga Ivatan sa ating bansa ay kanilang naipapakita sa kanilang tradisyonal na sayaw na palo-palo o dance war. Ipinapakita rito kung paano sila nagkaisa upang depensahan nila ang kanilang mga sarili laban sa mga Kristiyanong mananakop at kung paano nila natutunang tanggapin ang Kristyanismo at mamuhay ng marangal. Ang sayaw ay itinatanghal ng mga kalalakihan na may suot na simple at kulay balat ng mga tela, kasabay ng pagtatanghal ang pagtambol ng mga kahoy na kanilang instrumento sa pagtugtog at musika. Dinarayo rin ng mga turista ang kanilang pinagmamalahing kauna-unahang National Museum sa isla ng Batanes. Ayon nga kay Dr. Ana Labrador ng Manila National Museum, ang museong ito ay bukas sa publiko kung saan makikita ang mga mahalagang bagay tungkol sa sining, kasaysayan at pagmamahal sa isla ng mga Ivatan. Ano, kamusta? Marami bang nalaman at natuklasan? Mukhang dito na matatapos ang ating mahiwagang paglipad bilang mga agila. Wait lang, ending pa daw! The Ivatans are described as peaceful, God-loving, honest, resilient, helpful, cheerful, and gentle, but hardy and hardworking. Traits that no doubt were shaped by the environment, religion, education, and their unique evolution as a people. Truly, Batanes is a wonderland of wanderlust. And if you take time to see beyond what meets the eye, you'll surely be charmed by the people that make it all so wonderful. Batanes is described as the most peaceful place in the Philippines. A place that is pure and timeless. Sa paglipas ng panahon, sa pagbayo ng mga unos, Sa ihip ng malakas na hangin, ang lalawigan ng Ivatan ay mananatiling matatag pa rin. Kahit anong takot, Bayanihan ang kanilang magiging sagot. Batanes, Isla ng mga magigiting. Bayang may katapatan. Gusto lang lugar ng kagandahan. Noon, At hanggang ngayon, muli kami ang Group 1 mula sa Baitang Earth. at ito ang aming mahiwagang paglipad sa Kadulo-dulohan ng Perlas ng Silanganan. Red flag talaga yun.
So guys, we're going to film the Baguio. Guys, kakadating lang po namin dito sa Dasa. So, pauwi na kami actually. Marami kami nagawa today. Tapos,